Magandang gabi sa ating lahat. So update lang tayo dito para sa bagyong si Dante o si Choi 1 sa international news. So, sa kasalukuyan, kung napapansin niyo po itong mga kaulapang ito po yung daladalang pag-ulan ni bagyong si Dante. So halos itong buong Mindanao area ay sakop na at patuloy na inuulan sa mga oras na ito at ang ibang parte ng Visayas area. Ang bagyong si Dante o si Choi 1, ito ay bahagyang humina at huling namataan ng sentro ng bagyo sa layong 85 km east-northeast ng Guian Eastern Samar or 110 km east-southeast ng Borongan Eastern Samar. Sa taglay nito ang lakas ng hangin aabot sa 65 km per hour at ang bugso na aabot sa 80 km per hour. Ito ay kumikilos pa northwestward sa bilis na 25 km per hour. May mga lugar na nakataas na ang tropical cyclone wind signal number 2. So narito po sa ilang bahagi ng Luzon, Catanduanes, Camarines Sur, southern portion ng Camarines Norte, Masbate, kasama na ang Ticao at Burias Island, Albay at ang Sorsogon. So sa Visayas naman, Eastern Samar, Northern Samar, Biliran, at ang northeastern portion ng Leyte. Asahan ang katamtaman hanggang sa malalakas na pagulan at posibleng ang bugso ng hangin aabot sa 61 to 120 km per hour sa loob ng 24 oras. Kataas naman ng tropical cyclone wind signal number 1 sa mga sumusunod na lugar. Sa Luzon, Rizal, Laguna, southeastern portion ng Batangas, Quezon, including Pulilio Island at ang nalalabing bahagi ng Camarines Norte, Marinduque at ang Romblon. Sa Visayas naman, northeastern portion ng Aklan, northeastern portion ng Capiz, northeastern portion ng Iloilo, northeastern portion ng Negros Occidental, northern portion ng Cebu, eastern portion ng Bohol, at ang nalalabing bahagi ng Leyte at ang southern Leyte. Mindanao naman, Surigao del Norte, kasama na ang Siargao at ang Bukas Grande Island, Tinagat Island, at ang northern portion ng Agusan del Norte, northern portion ng Agusan del Sur at ang northern portion ng Surigao del Sur. Asahan na pabugso-bugsong ulan at hangin aabot sa 30 to 60 km per hour sa loob ng 36 na oras. So ayon sa forecast chart ng Pag-asa ay posibleng maglandfall ito sa bahagi ng Eastern Samar mamayang gabi o bukas ng umaga at posibleng mapanatili nito ang daladala nitong hangin bago tumama sa lupa. Ngayong araw, hanggang bukas ng umaga ay makakaranas ng moderate to heavy with times intense rains dito sa may parte ng Surigao del Norte, Dinagat Islands, Leyte, Southern Leyte, Biliran, Masbate, Romblon. Moderate to heavy rains naman dito sa Surigao del Sur, Agusan del Norte, Camiguin, Samar, Bohol, northern portion ng Cebu, kasama ng Bantayan at ang Camotes Islands, Capiz, Iloilo, Sorsogon, Albay, Camarines Norte, Sur, Marinduque at ang southern portion ng Quezon. Light to moderate at times heavy rains naman dito sa may Misamis Oriental, Agusan del Sur, Bukidnon, Catanduanes, at ang nalalabing bahagi ng Visayas at posible ang banta ng pagbaha at pagguho ng lupa sa mga nabanggit na lugar. So mag-iingat po ang lahat sa mga posibleng banta ng pagbaha at pagguho ng lupa sa mga nabanggit na lugar. So stay safe everyone po.